Gari, oh. So magkano presyo nito, boss? 2.8 po. Ito yung boss to. So 2.8 po yung relo na Bulgari, no? Bulgari. So nang nalalaman natin dito sa mga presyohan dito, may 2.5, may 2.8. Pero yung pinakamahal na hindi pa natin natatanong. Boss, pwede malaman kung ano yung pinakamahal yung relo? Ayan, yan po yung mga relo, no? 5.5, 4.5. Yun, ito po 4.5. Ito. 4.5. Sinala ka na ba yan? 5.5. Yun, no? Yun po yung mga presyohan ng kanilang mga relo dito, no? Ni Mang Boy. So, ang gaganda ng mga relo na mga binibenta po nila dito, no? Aska. Saan naman presyo nito, boss? 2,000 boss. So, 2,000 ang... Invicta boss, Invicta. Ayun, no? Invicta, no? 2,000 pesos po ang mga presyohan ng ito pong relo, no? So, yung mga ibang relo ay meron din po dito mga ibang latag. Yun, napakaganda ng ating mga nakalatag. Meron din pong fossil. So, sa fossil, magkano, boss? Ayan yan. 1,800 na lang. Ayun, no? So, 800 pesos po binibigay dito. Boss, pwede po malaman ng pangalan ninyo? Boss Urig. Ayun, no? Siya po yung nagbebenta po dito ng mga relo, no? Tayo, mga mura lang natin na rin. Ang gaganda ng ating mga sapatos. Ayan, no? Boss, magkano naman ang presyo nito? So, ang presyo po nito, no, sa mga naghahanap po ng mga sapatos, ay may mabibili po kayo dito, no? 1,000 po ang presyo po nito, no? Ayan. Boss, magkano itong razor mo? So, 200 pesos. Sa mga naghahanap po ng razor, dito po ay may mabibili po kayo, no? 200 pesos po. At ito pong makita na power tools yung... Ayan po, oh. 1.5 po ang presyo. Magkano yung pang-welding po ninyo? 1.7. So ito po, no, welding machine po, yung portable ay 1,700 ang price. Palamig. So te, magkano po yan? 200 po. Yan po, 200 po. Nalagyan po ng yelo, no, pampalamig, no? 200 pesos po yung ano tawag dito, air cooler. 200 pesos po, no? So, sa kaibigan ko na naghahanap ng router, dito meron, no? Na para magamit mo sa bahay mo, para kapag, ano, sa internet mo, meron dito. So, 150 lang ang, ano nito, ang presyo. Yan, tatak po iskay, oh. Magkano ang presyo nito? 2.7? So, 2.7 po ito. Magkano to? So, ito, murang-mura, 800 pang Honda Beat po, ah. Sa mga naghahanap po, dito po kay Kuya, meron po kayo mabibili na mag Honda Beat. Ayan. Boss, maraming salamat. Thank you. Talagang 1.8. Oh, 1.8 lang po yung presyo ng Japanese bike. So, kung pupunta kayo dito sa Burautan, kung wala kayong dalang sasakyan, maiuwi nyo at may masasakyan na kayong bisikleta sa halagang 1.8 po, mabibili nyo po dito yung Japanese bike. Kuya, maraming salamat po. So, may grinder din po dito, no? Ang tatak po ay makita. Ayan. 200 kasama ng isang box na bala. Sige po. So marami talaga sa ating mga kababayan na naghahanap po talaga ng power tools. So sa mga kasamahan kong kontraktor, ha, meron po ulit ako i-remind. Talagang meron po tayong mabibili dito mga gamit po ng mga power tools sa Burautan. Yan, tatak po makita, oh. Grinder. Parang makita rin yung tatak na wala na. So magkano po yan, kuya? Yung ganito. 700 lang. Ito 700 lang po ito, oh. Uy, mga kontraktor na kasama ko dyan. Dito 700 lang po, oh. Dito po yan sa Burautan. At may grinder din po si kuya rito. Kuya, sa grinder po kuya, magkano yan? Uy, parehas 700 lang po. Napakamura po talaga. Alright, so good morning po. Nandito po tayo ngayon sa Burautan, Divisoria.
So mag-update tayo ng mga panibagong latagan dito sa Carmen Planas, Burautan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-iikot at mag-update sa ating mga viewers. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! So marami po at dagsa po ang ating mga mamimili dito sa Burautan, no? So ito po yung mga relo. Ang ganda ng mga relo natin dito. So sa mga naghahanap po ng mga relo dito, no, sa Burautan, Divisoria po ay marami rin po kayo mapipili sa mga murang halaga, no? So yan po yung mga relo dito sa Burautan, no? So dito po sa Burautan ay sari-sari po ang inyong makikita sa kanilang mga ibinebenta po rito, no? So magaganda po yung mga wristwatch po dito sa Burautan. So dito tayo kay Mang Boy. Ito po si Mang Boy, ito po yung laging naka-highlight sa panonood natin ng pagbablog dito nila Lakay Adventure, no? So tayo ay bagong salta lang dito sa Burautan. So papakilala tayo si Boss Lando Explorer, no? Yan po yung mga kababayan po natin dito na mga namimili po ng relo, nagtatanong kung magkano yung mga presyuhan. So talagang makikita po natin na yung mga presyuhan na murang-mura at abot kaya ng ating mga bulsa, no? Layo pa na pinagalingan nila, tanay. Mang Boy, Boss Lando Explorer, yung mga tropa rito na mga napapanood ko sa pagbablog, ay nakikita ko sila Lakay, sila Papansin TV, halos lahat nandito na. So bagong salta lang, Boss Lando Explorer. Pangalawang pag-vlog pa lang dito. Morning, good morning. Good morning po, Mang Boy. Wala pa tayo kakaskas dyan, Mang Boy. Wala And- na, ito na lang. Ayan, no? Yan yung madalas na nakikita natin dito kila Tardons TV. Yan po yung mga highlight na kinakaskas po yung relo ni Mang Boy, no? Benta mo ng 12, laban mo na bukasan. Ganyan yung kinuha sa akin ni Piaguan niya. Mas ito. Ito, Bulgari, oh. So magkano presyo nito, boss? Rolex, di ba parehas? 2.8 po. Ito yung Boston. So 2.8 po yung relo na Bulgari, no? Bulgari. So nang nalalaman natin dito sa mga presyohan dito, may 2.5, may 2.8. Pero yung pinakamahal na hindi pa natin natatanong. Boss, pwede malaman kung ano yung pinakamahal yung relo? Ayan, yan po yung mga relo, no? 5.5, 4.5. Yun, ito po 4.5. Ito. 4.5. Sinala ko na ba yan? 5.5. Yun, no? Yun po yung mga presyohan ng kanilang mga relo dito, no? Ni Mang Boy. So, ang gaganda ng mga relo na mga binebenta po nila dito, no? Sige. Ayan, video. Ayan. So, ito po yung Metro Bank. Dito po mga naka-stay si Mang Boy, no? Ang tapat po ay BDO. Yan, BDO. So, yung mga vlogger na kilala po natin dito sa Burautan, hindi na po talaga tayo nagpapang-abot dito, no? Ayan. Mang Boy, maraming salamat pa, boss. Salamat. Ang gaganda ng ating mga relo. Tulong buhol, boss! So, magkano naman presyo nito, boss? 2,000, boss. So, 2,000 ang... Yung big ka, boss, yung big ka. Ayun, no? Invicta, no? 2,000 pesos po ang mga presyohan ng ito pong relo, no? So, yung mga ibang relo ay meron din po dito mga ibang latag. Yun, napakaganda ng ating mga nakalatag. Meron din pong fossil. So, sa fossil, magkano, boss? Ayan yan. 1,800 na lang. Ayun, no? So, 800 pesos po binibigay dito. Boss, pwede po malaman ng pangalan ninyo?
Oh, surig. Yun, no? Siya po yung nagbebenta po dito ng mga relo, no? Tayo, mga mura lang natin na rin. Pero warranty pa rin. Yan, dito po yung mga relo po nila dito ay may warranty. Pwede nyo pong ibalik sa kanila yung mga nabili nyo pong relo dito sa Burautan, no? Boss, maraming salamat. Sa ano lang po, DPO, naman may dapat sana. So dito po ay may mga sapatos din po kayo mabibili, mga sombrero, no? So ang gaganda ng ating mga sapatos. Ayan, no? Boss, magkano naman ang presyo nito? So ang presyo po nito, no, sa mga naghahanap po ng mga sapatos ay may mabibili po kayo dito, no? 1,000 po ang presyo po nito, no? Ayan, ang ganda po ng sapatos, no? Marami po kayong mga mapipili dito sa Burautan na mga murang sapatos. Talagang ang mga presyo ay makakasulit kayo dito. Talagang magandang klase pa rin po yung mga sapatos na mabibili nyo po rito, no? Bossing, salamat! So, sa mga gamit po ng plumbing, meron din po kayong mabibili dito sa Burautan, no? Yan po yung mga kanilang mga binebenta po dito. Talagang makakasulit at makakamura kayo rito ng mga bibili na mga gamit sa plumbing. Ito mga posit. So, ang ganda, no? Alright, so sa mga presyuhan dito, meron din po tayo makikita, no? Ito po yung mga parts ng bisikleta. Yan po yung mga sprocket. So sa mga naghahanap po talaga dito ng mga ganitong klaseng parts ng bicycle ay meron din po kayong mabibili. Meron din sabog ba ito? Ang mga sprocket, ayan po. Tapos yung mga ano, sa mga preno, no? Boss, magkano tong razor mo? So, 200 pesos. Sa mga naghahanap po ng razor, dito po ay may mabibili po kayo, no? 200 pesos po. At ako, kailangan ko talaga ng razor. 200 to? To rechargeable? O meron talaga, may cordon siya. Okay. So ito, may gamit po dito na razor, no? 200 pesos. So babalikan natin yan. Tayo mag-iikot muna. So dito po ay may mga binebenta rin po dito na gamit sa mga grinder, yung mga talim, no? Ayan po, ang mga talim po dito ng grinder sa mga bato. So sa mga kasama kong mga contractor dito sa project natin, no? Dito ay naghahanap talaga tayo ng mga presyuhan ng kanilang mga gamit. Talagang kayo ay i-compare natin sa ibang mga nabibili nyo, dito sa Burautan, mas malaki yung agwat nila, no? So, yan po yung mga yabe tubo. Ayan po yung mga kanilang binibenta rito. So, ang yabe po dito ay 50 pesos ang isang piraso. Tapos may mga padlock din po, no? Boss, thank you. So ito po yung nakikita natin na mga power tools na ginagamit natin sa mga project. So ang tatak po niya ay makita. Ngayon tanungin po natin kung magkano yung presyo para kapag okay at pasok sa budget ninyo, dito ay pwede nyo pong i-mine yung makita na power tools. Yan po yung mga metal mo. Magkano ang presyo po nito? Para malaman kasi ng aming mga kasama na kontraktor sa mga project, para malaman nila kung talagang magkano ang presyo nito.
kung i-compare. So 1.5 lang po. So ito pong makita na power tools yung ayan po, 1.5 po ang presyo. So makita po natin talaga kung ano po yung compare ng inyong mga binibili, no, sa ibang outlet. Yan po yung power tools na ginagamit. 1.5 po ang presyo. Boss, maraming salamat po. Alright, so dito naman po ay may mga power tools din po. Kagaya po ng mga drill, no? Tapos grinder. Yan po yung mga tatak ng kanilang mga binebenta rito. So, yan po. Yan po yung mga gamit sa pangtrabaho sa construction o sa labas man ng bahay, no? Ito po ay pang welding machine, no? Yan po yung tatak ng grinder. So sa mga kontraktor na kakilala ko dito, may mga power tools na mabibili rito sa Burautan. Pang-welding? Magkano naman yung pang-welding na ganyan? Magkano yung pang-welding po ninyo? Magkano yung... 1.7. So ito po, no, welding machine po, yung portable ay 1,700 ang price. Yan po ay ginagamit po natin pang welding, no, sa mga construction. Tapos may mga radyo rin po. Tingnan natin dito. May pampalamig. So te, magkano po yan? 200 po. Yan po, 200 po. Lalagyan po ng yelo, no, pampalamig, no? 200 pesos po yung ano tawag dito, air cooler. 200 pesos po, no? Ang ganda. Tamang-tama sa mainit na panahon. So dito po sa Burautan ay marami po kayong mabibili ng mga parte ng mga motor. Sa mga naghahanap po talaga dito po sa bandang Burautan Divisoria, marami po talaga kayong mabibili, no? Mandoro po. Yun lang. Madami. Te, magkano naman po dito? 200 lang po. 200. Magkasama na po lahat yan? Po yan, isang set. Oh, so isang set na po ay 200 din po, no? Stainless na lutuan. Ganda, maganda yung mga nakikita po natin dito sa Burautan Divisoria, no? Ito po yung mga parts ng mga motor. Ayan. So ito po yung mga side mirror natin na nilalagay sa ating mga motor, no? Mga motor din po ba yan? Yan po yung mga parts. Alin po? Ito. Ito po yung sa ating mga preno, no? Mga accessories na ginagamit natin. So ang ganda, oh. So sa gusto pumunta dito sa Burautan, dito po kay ate may mabibili po kayo na mga magagandang klase na parte ng motor. Tote, magkano po ito? Piso. Ano ba to? 100. 100? Ang ganda, 100, oh. Sa cover ng motor, te, magkano yan? Ano ba? Ha?
100 din. So yung cover po ng motor, ayan po, no? Nagkakahalaga po ng 100 piso. So may mga short din po dito pang basketball, oh. So dito talaga marami kayong mabibili sa Burautan. All purpose ata. Pwede na. 100 pesos pang cover na pwede na. So 100 piso po yung cover po ng motor, no? Papalamig ako sa air cooler. Dapat kasi. Ang ganda, oh. Mga gamit. Alright, talagang ang tao dito sa Burautan ay napakaraming namimili at mga nag-iikot talaga rito, no? So, ito po yung mga side mirror at busina. So, may mga tinda rin po ditong power bank. Yung glue stick. So, sa lahat ng mga klase po dito, no? May mga tools. At iba't ibang klase, no? 20 pesos po kahit anong klase po dyan dito sa Burautan. Limang piso. Pili na nga, mga imported, oh. 5 piso lang, 5 piso. Boss Lando Explorer. So, shoutout po sa ating lahat at sa mga namimili po dito sa Burautan, no? Nandito po tayo lahat sa Divisoria. Sa mga viewers po natin at kababayan natin na lagi pong pupunta rito at namimili at enjoy lang po kayo. Kayo po, sir. Ayun. Ito po pala si Quiz Joe. Nakikita ko rin po pala sa channel ko na kapag dumadaan po, suportahan po natin si Quiz Joe channel, no? Boss Lando Explorer. So kami po yung mga nagbablog dito sa Burautan. Second time ko pa lang po dito pumunta kasi ang ating mga kaibigan dito sila Lakay Adventure, sila Burnok TV. Yan po yung mga tropa natin dito sa ano. Okay, welcome po talaga tayo. Updated tayo, no? Yan. Boss Lando Explorer. YouTube channel ko po. Ni Dora the Explorer. Yun yung sinasabi ko. Maraming salamat. Suportahan po natin si Quiz Joe. Yan, ingat. Ingat sir, po. ingat. Thank Nice you. meeting Salamat. Okay. Thank you. So nagkasabay po kami dalawa dito sa pagbablog po natin sa mga tools, no? Boss, thank you. Salamat. So shout out sa iyo, Pinoy Pandikit. Subok na talaga kita. Magaling ka talaga kahit sa mo idikit, panalo talaga si Pinoy Pandikit. Shout out sa iyo. Talagang hindi ka napapagod magsalita. Kahit saan tayo magpunta, sinusundan mo ko. Gumagawa ng sapatos sa Marikina. Yan po yung Pinoy Pandikit, no? Talagang subok na ni Boss Lando Explorer yan. Lahat ng bagay na aking mga idinidikit ay talagang hindi na po talaga natatanggal, no? So shout out sa iyo. Boss, salamat. Itim ang sapatos ninyo. Ito ay hindi po namumuti. Hindi kaya ng ibang pandikit. Walas kayo ang kapit. Ang bumibili at bumabalik. Pero matagal din malubat bakit? Nakakapanood kayo ng isang pelikula ba?
Alright, so dito talaga ay marami tayong makikita at mabibiling mga gamit dito sa Burautan, no? Ayan, no? So ito 150 router. Router po 'yan, no. Wala nang ano to tawag dito Makakabit yan, kung sira. Kadalasan, kung sira niya yan. Ano yung 5 piso lang? na-upgrade na to. 5 piso lang, 5 Wala piso, nang 5 piso. babaguhin sa computer. Diretso salpak na. 5 piso sa mga putas ha. So sa kaibigan ko na naghahanap ng router, dito meron, no, na para magamit mo sa bahay mo para kapag ano sa internet mo, meron dito. So 150 lang ang ano nito, 5 piso lang, 5 piso, pantikin 5 piso. ang presyo. Ano, sa 5 piso, Yan tatak po iskay, oh. dito. 150. So kaibigan, tatanungin ko muna, tatawag ko ngayon. Pag nakausap ko, At sa mga bangko, bibilin ko to. Kasi naghahanap talaga siya kasi nasira yung router niya sa bahay. 5 piso lang, 5 piso. Oo, pantikin, kumakabit. So magkano ang presyo nito? Ay, 5 piso, 2.7? 5 piso. So 2.7 po ito, oh. PSP, no? Lalaroin mo na lang yan. May mga laro na rin siya. Okay. 5 piso, pinapaubos ko na lang, wala nang So 20. 2.7 po ang price. Ang tatak po Sony. So ayan po yung mga charger na ginagamit ko, no? 5 piso, 5 piso, 5 piso. Ano to? Pag bumili ka, yan. Pagkamalita Boss, tatawag ko lang, ha. Salamat. Alright, so sa nakita po natin meron po itong tindang router, no, sa nagkakalagang 150. Wala na po siyang password, isasalpak na lang po, no, sa mga naghahanap po ng ganong router. So meron po ditong meter, oh. So dito, no, marami kayong mabibili at mapagpipilian talaga rito sa Burautan ng kanilang mga ibinebentang latag. Magnet. Magkano yan? Yan 2 piraso? Isa lang po. Isa lang. Mga spigot, pinakpasan niya. So sa mga naghahanap po ng magnet, no, meron din po kayo mabibili dito. Isang piraso po ay 100 pesos. So ito po yan, no. 100 pesos po yan. So may mga lumang barya rin po tayo dito na nakikita, no. Sa mga nagko-collection po ng mga barya at mga buo na dating pera, meron din po kayo dito mabibili. Boss, maraming salamat. So merong ring light, tsaka may mga mic dito. So may mga bola rin po dito ng bilyar. So dartboard, no? Tapos meron din po mga pang... Boss, magkano yung ganito mo? Kasama na tong ano. Ayun, yung accessories po, no? Kasama na, no? 800 pesos. Tapos meron din po ditong tako na ginagamit po sa bilyar. Boss, itong ano, magkano? Itong ano, busina. So, yun po yung presyo, no? 300 pesos, no? Yan, may mga relo po, no, na nililigpit ni Kuya. Pauwi na kaya, Kuya? Okay. So, may mga rim, no? Yung gulong dati dito, wala na. Boss, no? Yung pang Aerox mo, no?
Murang-mura yan, 2,400, dalawang piraso. Yun po yung nakita po natin dito, no, na binenta niya ng 2,400 sa mga gulong po ng Aerox. Murang-mura po yun. 2,400, dalawang piraso. Marami ka talaga mabibili dito na mga murang presyo na parte ng inyong mga motor. So meron din po tayo nakita dito, ito oh. Telescopic. Ayan oh. Yan po yung mga benta na telescopic, no? So hindi na natin inabutan dito yung kanyang paninda na gulong pang Aerox. So ibang parte na po ng mga gamit ng motor ang natira na lang po dito sa Burautan. Boss, ito ba kahit saan pwede? Di ba pangunahan to? Honda Beat. Hindi ba sa Solay to? Solay. Gapa ko ng rim kasi. Eh, yung gulong mo nabenta na. Siguro matatagalan na naman magkaroon dito, no? Babalik na lang uli ako. Oo. Yung ano na yung makuha, no? So, ayan na lang po yung mga naiwan na paninda dito sa Burautan, no? Wala na po tayong inabutang gulong. At ito po ang gamit ko ay pang Honda Beat. So sa mga nagtatanong at naghahanap po ng mags na pang Honda Beat, dito po meron. Boss, magkano to? So ito murang-mura, 800 pang Honda Beat po ah. Sa mga naghahanap po, dito po kay Kuya meron po kayo mabibili na mag Honda Beat. Ayan. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, so talagang nakita natin na paninda ni Kuya doon na gamit yung hinahanap natin na pang Aerox na gulong. 2 piraso po ay nagkakahalaga po ng 2,400. So nabili na po yung 2 piraso na yun. Kaya ngayon wala pong stock si Kuya ng kanyang paninda. So, pwede po matanong at bablog yan. Magkano yung dartboard mo? Binili ko lang po doon. Magkano mo binili? 250. 250? Doon kay Kuya, nakita ko doon. So, dito meron din pong panindang ano Galing po, dalawa 150. Dahil kasi sa Malabon Fish Market, nag-vlog ako, meron din po silang mga paninda doon. No, ito po yung luncheon meat na maling. So, meron pong chicken at pork ang kanilang paninda. Kapag binili niyo po to ng 1 piraso, nagkakahalaga po ng 80 pesos. Kapag 2 piraso ay 150. So sa mga naghahanap po ng luncheon meat eto meron po kayo mabibili dito. So mga bossing, salamat po. Thank you. Okay. Tawad pa naman yan. Magkano yung batalya, boss? 2,500, may tawad pa. Ayun, no. Bonggus. Negotiable po yung batalya, no? 2.5 po, pero may tawad pa rin po yung ibinebentang batalya. So, yan po yung pang BMX, no? Boss, maraming salamat po. Ito buo na, sasakyan na lang po. 1.8. So, sa mga nag-ahanap po ng bisikleta, dito po ay may binebenta po Japanese bike, no? Sa halagang 1.8. Oh, 1.8 lang po yung presyo ng Japanese bike. So, kung pupunta kayo dito sa Burautan, kung wala kayong dalang sasakyan, maiuwi nyo at may masasakyan na kayong bisikleta sa halagang 1.8 po. Mabibili nyo po dito yung Japanese bike. Kuya, maraming salamat po. Magkano po yung lumpia, te?
At 25. Tingin ako. Yung ano, yung Yun po, 25 pesos po yung lumpiang sariwa dito po sa Burautan, no? yellow salad. Mukhang masarap yung paninda ni ate at ako'y natatakam talaga na kumain ng lumpiang sariwa, oh. 25 pesos po ang isang piraso. Alright, sa mga oras na to, no, hanggang ngayon po ay napakaraming tao po ang namimili ngayon dito sa Burautan. At talagang dumagsa po. Talagang napakarami. Ayan, no? May mga nagbebenta rin po ng mga cellphone dito, no? So, sa mga tools, ayan. So, mga napakagandang mga latagan dito sa Burautan, Divisoria. So, sa mga gumagamit po ng Bic, meron din po dito. So, sa magkano ang binibenta yan? Yung ganito? So, 150, oh. 150 lang po yung binibenta, no? Milo yung kita yan. Ito, dalawa yan eh. Hindi natin tisin yan. Wala nga lang ano, no? Flag. Oo, yung flag. Wala din tisin nyo. Mga ito, tisin dito. So, may mga paninda rin po ditong dumbbell, no? So, mga tools na mabibili niyo po rito sa Burautan. Boss, magkano po yung buting nyo? Buting, magkano po? Isang piraso. Isa lang po ba sukat niyan? Sa mga ganito, no? Lahat na pare-pares lang. Size lang yan. Magkano isa? 55? So, yan po, 55 pesos po yung panindang buting, no? Kasi meron ako sa bahay nito, eh. Kailangan ko lang talaga buting. Isang piraso po, 55. So, 55 pesos po, no? Ayun, ang binenta po ay 70 pero binibigay po sa atin ng 55 pesos po ang isang piraso po ng buting. Mura na po yun sa halagang 55 pesos. So may grinder din po dito, no? Ang tatak po ay makita. Ayan. 200 kasama ng isang bakla bala. Sige po, sige po. So marami talaga sa ating mga kababayan na naghahanap po talaga ng power tool. So sa mga kasamahan kong kontraktor, ha, meron po ulit ako i-remind. Talagang meron po tayong mabibili dito mga gamit po ng mga power tools sa Burautan. Yan tatak po makita, oh. Grinder. Parang makita rin yung tatak na wala na. So magkano po yan, kuya? Yung ganito. 700 lang. Ito 700 lang po ito, oh. Uy, mga kontraktor na kasama ko dyan. Dito 700 lang po, oh. Dito po yan sa Burautan. At may grinder din po si kuya rito, oh. Kuya, sa grinder po, kuya, magkano yan? Uy, pare 700 lang po, napakamura po talaga. Boss, magkano yan, boss? Yung ganyang klase na nalagyan ng tubig? Ito po, 200 yung. 200. Yung 300 yung may tali. may tali na. So ito po 300, no? Pwede palitan. Ayan po. Ito, maganda tayo. Set up tayo, sir. Gusto nyo lang. Black din siya. Ano po bang ano nyo? Hindi, anong kulay ba? Ay, wala na tayo matakot. So yun po yung presyo ng Aqua Plus niya, no? Alright, so sa mga tumbler po dito ay 200 pesos po ang isang piraso. Tapos may mga air cooler, tapos mga flashlight na maliliit yan, no? Tapos mga gamit sa buhok. Ito, alam ko to, 150 ang presyo nito, no? 150 ang alam na presyo nito. So yung tumbler po dito, kahit saan po tayo mag-ikot ay murang-mura pa rin po na presyohan. Talagang 200 pesos, no?
Meron din po tayo mga ibinebenta dito, mga lumang pera, mga sinaunang pera natin, no? May mga coins, ayan. Yan po yung mga lumang pera po natin na nakalatag dito sa Burautan, Divisoria.